Isang malakas na tunog ang bumulabog sa pamilya ng isang bahay na nabangga ng isang fuel tanker pasado las 4 ng madaling araw ng Miyerkules, Nobyembre 8 sa Old Dog Street, Poblasyon sa Lungsod ng Talisay, Cebu. Ayon kay Rosetta Meca, may-ari ng bahay sa panayam ng Brigada News FM Cebu, sinabi nito na nang marinig niya ang malakas na tunog, dali-dali siyang umakyat sa ikalawang palapag ng kanilang bahay at nakita ang tanker na nakapasok na sa kanilang bakurana. Malib sa kulungan ng hayop na nasira wala namang nasugatan sa kanilang pamilya. Samantala, kinumpirma ni City of Dalisay Traffic Operations Development Authority Head Jonathan tumulak na dead on arrival sa ospital ang driver ng tanker na sumalpok sa bahay na kinilalang si Jose Alvior residente ng Moises Padilla Negros Occidental na pagalaman na ang tanker na minamaneho ni Alvior ay unang sumalpok sa isa pang fuel tanker na minamaneho ni Glenn Gersin bago pa ito dumerecho sa naturang bahay. Sinabi nito na kasamahan niya sa trabaho si Alvior at galing silang Lapu-Lapu City matapos mag-deliver ng gasolina at pauwi na sana sila ng negros ng mga panahong iyon. Nagulat na lang siya nang may bumangga sa likuran ng kanyang minamaneho. Tanging galos at walang malubang sugat na natamo si Glenn. Patuloy naman ang paalala ng City si Toda sa mga driver na mag-ingat sa pagmamaneho, lalong-lalo na sa mga panahong maulan. Ang bahaging ito ay hatid ng DriveMax Adult Herbal Capsule na laging laging umaangat. in the heart of changing lives ito si Michelle Craste ng Brigada News Philippines The Music News Authority